Labas. Ano ba ni stroke to? Ito. Ito ni stroke. Oo. Ito malas to. Oo. Okay. Okay. Kabila, no? Okay. Yan. Wala. Yan. Ano? Okay. I'm okay. I'm okay. Bisa natin. Ano maganda. Ano tayo dyan, boy? Dorsey. Planter. Version, rotating. You okay? Dude. Walang. Ginagawa na. Ayos na yan. Therapy na yan. Gagaling ako. Kakaling ko. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Yun! Siyempre, bukod sa ating ginagawa, kailangan pakinggan, ha? At saka lagi kang mag-exercise, ha? Okay? Sumama ya, lakad ka na, ha? Tugod ka. Videoan kita, ha? Para makita mo naglalakad ka.
Yes. Tipayin natin yung kagudala. Sa ginagawa natin lagi-lagi, titibay yan, ha? Ha? Manalig lang si Diyos, ha? Oo. Amen. Amen. So dito guys, mga subscribers, likers, mag-keep na. So, binidyo ko yung mga activities na ginagawa ko. Nagbabago lang ito, such nagdagdag tayo ng mga accounts every sets. So para ma-improve yung mga muscle niya, joints and ligaments sa kanyang lower limb. So ang lower limb, binubuo yan ng femoris, ayan, hamstring, tsaka yung soleus niya, mga muscle dito, naturalis medialis, yun ang mga muscle na nakakibat sa kanyang lower limb para mas lumakas ito. So, namumuntun natin ito through our program activities na ginagawa sa kanya. So, yung ginagawa natin sa kanya, talagang special therapy. Yan, no? Para magandang Pasko ni Kuya Dong. No, Kuya Dong? Oo. Kakanta ka ba? Oo. Aba? Mag-asawa ka ba? Yes! Chichicks para mo! Pa naman. Ha? Magandang Pasko mo, di ba? Papasin natin mga guys, itong mga muscle ni Kuya, tight na. Pero ngayon, nakita na ma-absorb ko, medyo lumuluwag na yung mga part ng muscle niya. Sigawa ng develop ko. Yan. Ang kuryente. Yan, okay ba? Lakas pa? Sige ba? Yan. Yan. Okay? Okay? Lakas niya, no? Gagalaw na yan, Brad. Pag hindi natin kasi pinagtsagaan ito si Kuya Dong, so walang mangyari. Kailangan pagtsagaan kita. Oo. Para makalakad ka muli. Okay? Oo. Yan. So ito yung mahirap mo dito sa may bandang right. So napaka-tigas. So kailangan natin i-mount ang tigas for the dorsiflexion and plantar flexion. Good. Kaya mo na. Grabe. Pagod ano. So ngayon guys, ito na yung pinakita kong speed recovery program. So 50 minutes po yung kanyang upper limb. Yung kanyang right side upper limb affected area. So 50 minutes po yung ating digital therapy. So number 5 po yung ating kinuriente sa kanya. So for this, baba natin sa lower limb. Same procedure. So guys, so again, so medyo napagod si mag-airplane. Sulit. Para akong gym. So ito yung sinasabi ko, no? The program, the technique, siyempre, hindi basta-basta yan na nakakita mo ng gagawin mo. So, nakaprogram po yan kung ano yung mga gagawin mo sa kanya. Depende po yan sa situation at sa kakayahan ng pasyente natin. So, in every patient has its own case. So, depende po sa i-apply ng modelo mag-keeping na speed recovery. Merong mabagal. Bakit mabagal? Kasi nga, di siya nagpa-participate, walang focus, so walang hard work, so walang cooperation sa mga pasyente.
mahirapan po ang pasyente, mahirapan po si Dr. Mangkepeng na i-implement yung kanyang speed recovery kapag ang pasyente is out of sa kanyang mindset na hindi siya nakipag-cooperate. Kaya po sabi ko nga, ngayon ng mga pasyente ko napalakat at napagaling, sila hindi kumontra, di ba? Kaya support ng kanilang pamilya. Support din ng mga concern. So support ng family sa ginagawa ng speed recovery program. So I use reflex, I use Thai, I use everything. I use massage and traditional and anatomy na undergo sa DOH license. So lahat po yan, tinumbayin ko and effect talagang effective siya. So number 1 is our faith in God. Yung aking verse na Exodus 15:26. The Lord is my healer. Ayan. So para magpasita mo katamin ko, katamin nga aming ayan o, katamo naman o. So mamaya punta ko si Loreto for finishing touch sa itong buwan. So mamaya scroll nyo rin kay Loreto Angulo. So siya rin nakakabike na nakagawa ng mga trabaho. So iba lang kami na lang ang unfinished business and then proceeding tayo dun sa kay Apo Belen for visiting for once a week na lang siya kasi nga siya ay full recovered na paano lang yung problema. So may check yung paa niya if ever talagang ginaan ng therapy. So gina ako sa aking next target sa Kupang. Kaya si Kupang naman, update ko din kayo, si Kuya Jaime Salak ay nakakaupo na for 9 sessions. So nakakatayo, so unti-unti. So na-improve na yung kanyang lower back and lower leg. So kailangan natin i-strengthen na lang through some sort of exercises na activities na gagawin natin sa kanya. Okay? So again, maraming salamat po and please like and share, subscribe our YouTube channel. Muli ulit Mangkepeng to, yung aming journey ni Kuya Adong. Abangan niyo po yung lalakad siya na mag-isa at ito pinapalakas ko lang to. Actually, nakakaalam kasi ito, kaso nga pinapalakas natin yung mga muscle and joints niya to avoid any repetition sa mga possible injury like mga biglang out of balance, yung mga ganon, subsob. So ito yung mga in-intimidate natin sa ating mga pasyente kasi sila ay mga process of recovery na. Kaya sa muli po, naniniwala po ako sa inyo at naniniwala po ako na pag sinuporta mo si Dr. Mangkepeng, ay gagaling ang pasyente mo. Pero pag kinontra mo, sorry, hindi gagaling. Ayan. God bless po to you guys. Maraming salamat po.